Ni ang daan para sa maray na futuro ta. Usapang Pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma. Nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina. Mga tema para sa marahay na pagpapadalaga ng pamilya. Asin iba pa, ang gabos na yan. Digdi sana sa DCGB. Sa programang Usapang Pamilya. Maray na pagkahapon sa Gabos, nato mga parantabay, Luzon, Visayas, Mindanao. Tratas mal, crees que estás en tu derecho, pero te has equivocado. Mapuuna ako tago Kuya Mike sa tuya na headline. Nag-itom sa cellphone ko. Maray na paghapon, Kuya Mike, partner dyan. Maray na pagkahapon, partner, Kuya Mike. Yes, good afternoon. It's Saturday. Present. Pag nag-iiro na solo, oh. Anong nangyayari, digdi? Nag-iiro na solo. Oh, sige. But anyway, padagos pong pinagbubusol ka na Legazpi City Veterinary Office an sa indang advokasya o kampanya na may kinaraman po sa responsible pet ownership o sa syudad ni Legazpi City. Yes, ini ang pahayag sa DCGB News ni City Veterinary Officer Dr. Manny Estipona kung sain sigon sa iya antig tatawan nindang prioridad sa ngunyan iyuan sa indang mental health and wellness benefits program para sa mga tama na hayop. Kaibahan sigud sa programang ini ang dog adoption bonanza, pet pantry, medical mission, pati ang lecture series para sa mga tagsadiri nin ayon sa syudad. Sigun sa iya saro ini sa mga paagi nida para maibusol man ang resiliency program mo niyan na peryodo ni Mental Health Awareness Month kung saan mo yan nidang makatabang sa pagkortar kang problema sa suicide asin depression. Sabes que te adoro. Kung kaya sa mga programa o kung kaya dahil sa mga programang Dog Adoption Bonanza, Pet Pantry as in Medical Mission, pati sa lecture series, naglalaom sinda na matabangan ang mga kahobenesan sa syudad pati na mapakusog ang implementasyon kan responsible pet ownership sa syudad. Okay. Kang nabasa ko ini kuya ay na mental health and wellness benefits program para sa mga ataman na animal. Paano? Mga dogs. Paano ba ka, Kuya Mike? maaraman kung depressed ang ayaw? Iba, Na stress? Baka sige ang taririk. Mamundo. Oh. Mamundo. Ito totoo. Oh. Pagka Naihiling man kuya yan naihiling Ako kaya wara ako ki atama na or Mhm. pet any pet wara kami kaya medyo kinakabo niya ako igwa man pala ki programa para sa mga arugan. yes, Kuya Mike, an ayam halimbawa pag medyo matamlay, Mhm. mahiling mo, so may mga atama na ayam, makakapagsabi kayan ngunya na an ayam pagkamaluyaan buhay, mamundo sindam, sige sa nakiigda. Okay. So dating pag nahiling ka nagkikiro-kiro, Mhm. mailo bagang ayam na pag ang ayam baga healthy, makaraw. Oho, medyo Pasaway. jolly man ang medyo ang Oo. iro niya, mailing maski dahil nagaulok, Mm. mataram ka, maug mga yan Ay, sa kuya ang alaga. ang ayam pag nagulok, dumulag ka na. Iba na ito. Yan. Pero ang ayam Kuya Mike na healthy, yan sugabos na kalwag. Mhm. Madalagan maski sulo yan nagdadalagan iyan sa palibot. Sige ang turon-turon. Sige turon-turon. Natugaan. Oo, arog iyan ka iyan. Pero pag once na ang ayam mo biglang tuminamlay, problemado man iyan. Iyo. Maganinita, ngunya na nga ni baga tigpapagakudan ang mga aya. So, Yes. siguro may panahon man siguro ining programa na ito tuturuan ang mga pet owners kung paano man sila may panahon man na Yes. buhian mo ini sa laukan sa imong bakuran. Oo. Actually, kung may gate ka man sana tapos igwa ka ning kudal, Kudal. na day makakaluwasan Mhm. ayam, mas Yes. magayo na ang ayam nakabuhi sana sa laog. Daing gakod. Pwede man pala na Oo, basta day makakaluwas. safe para sa gabus na yaon sa household ninyo. Yes, kung tao may freedom of speech, Mhm. ang ayam kay puhan man ning freedom. Freedom of space. Space. Kung dai kita ki kudal, pwedeng may kulungan, may Mhm. harungan ayam, tapos nakagakaw. Nakagako. Mm-mm. Ayun.
bawal baga magpara pasad-pasad na ngunyan. Yes. Ang At ano mi ngani kani kung nataya ko daday itig sabay di so ikos. Yuman bagang ikos minsan minabalyuan ikos sa tinampo. Oh, ibaga. Oo. Delikado sa mga motorista. Yes, diba? correct, Tapos partner. nanguuna sa kataning, Ah. harong. Mailing mo, igwa ka ng payo kiti na pasarlaog kan harong, pero dahil ka man nagbakal kiti na pa. Kaya. Para ini ate so kung ang tao na stress mananggan, Mhm. para reyas ang living things baga may mga namamatian. Yes. Okay. Tapos siguro ko tuturoon digdi Kuya Mike partner, Mhm. so tamang pag-atama ning ayam. Iyo, Ah. ano, Kung paano papaugmahon na sa tuya na ayam. Mhm. 'Di ba? Kung paano minsan kaya makairak man ng mga ayam na mailing mo diyan, pero sambulan nang day nagkaon, Iyo man ang ganda de. Matamlay na, maniwang pa. may gis-gis May pa. gis-gis pa. Dahil ang Oo. ginagaalaga. Kaya kasabay din sa programa baga, may ano sila na pwede ka mag-adapt duman sa mga nagkadarakop ninda duman sa gari impounding area. Mm-mm. Na pwede ka mag-adapt. Mag-adapt ki ayam. Yan. Sa mga dog lover tabi diyan, pwedeng mag-adapt ning ayam. So pigapod na dog adaptation bonanza. Yeah. Yes. Mm. Okay. Ayan na sa mga ika-partner, mahilig ka sa ayam. Ah, Dahil ka mahilig sa takot ka sa ayam. nakasayang. Hala ka. Takot ka sa dog. Oh. Nang babait ang dog. Ay, dipisol mga gata. Sige. Wala niya paano kuya ay bird. Ah. Baka sa So nabasta. naglalayog, Kuya Mike? May bird ba na naglalangoy? Dapat ang makuha ni ate So, dyan ding na pakpak. bird. So, Ay, makairak. nakakabutan niya sana. Disabled itong bird na pigahanap ni partner Jen. Dahil ang pakpak. Baka sa nabasta bird. Si Kuya Mike, kung may pasunod si Kuya Lovebird. Manny. Ay, man eh. Kuya Mane, ah? Dahil na, ano, sige tabi. Yun na. Maluya? Layman. Si Kuya Okay. Mane, makarawon kaya niyo. Okay. Sabi digdi sa Legaspi Palan, padagos na ang adoption drive, di ba? Kang Mhm. veterinary office. Okay, sige po. And sabi digdi, Kuya Mike at Jen, ang tao po makonsumo sa toothpaste. Nyata po ang mga dogs, maski day mag-toothbrush, maputi ang hipon. Oo. O sige, simbagon ta iyan na apot. Oh. Ika man daw magkagat kaki bunot. O, mamili ka. Oo. Makagat kaki bunot o matutpaste ka? May paagi pa ng ganda eh. Yung ano. Nagkakagat yan ki bunot. Malo. Kaya maputi. Oo. Ganun. Oo, makusugo ng ngipon kaya. But anyway, maray na pagkahapon tabi sa nga mi na mga paraan tabay ta, no? Ang sa tuyang tema ko niya na pagkahapon, ini may kinaaraman sa mag-aragom-agom. Yes. Kung ano ang kay Mrs. Ano man daw ang kay Mister? Yun. Di ba? Oh, ining mga pigataram ni Kuya ay na so kay Mrs. So kay Mr. Manong ko din ni sa kwarta. Kwarta, Yan. Kuya Mike. Pero igo bagang ano, duman sa pagpigkasal kuya, may pigtataram na for richer or for poorer. Oo. Kaya ini mga money matters ini manungod sa mga ragom na base sa mga pag-aadal kuya nakakaapektung maray ining mga bagay na ini na tutukaron tango niya. Mhm. Sige daw, tapo ng tanata. May mag-agom na nag-iiwal manungod sa kwarta, no? Pero may base kuya ngani sa pag-aadal nasa 41% Mhm. or halos bulan-bulan ang mag-arakumda nag-iiwal manungod sa kwarta. Bulan-bulan pag sweldo. Monthly. Pag masildo na ganda Basta may pag-aadal kuya ay naginibo na ang mag-aragumda bulan-bulan may pag-iiwal sa financial matters. Mhm. Ah, So yun ang pagsasabi tang what's mine is mine. oho, yan. Yours is yours. Yours is yours. Oh, So ini- ini ang mga may mga trend ngunyan kuya ay na nangyayari sa laog kang pamilya na nagkakaigwa ng ngunyan kang pigaapod na bill splitting. Ano yan na bill is splitting? Halimbawa nga parehas may trabaho sa mag-ago. Oo. Di kang nagpakasal sinda kari may uron udayng uron ang naging gawi ni na kuya partner diyan na so sweldo ni mister Oo. sa iya. Okay. So sweldo ni Mrs. sa iya. Alagad pag may nagabot so bill kang kuryente. Mhm. O nga 500. O ting 250 nga kita.
Banga-banga. bill splitting. Nagbabanga-banga Banga-banga. sinda kan bayadan. Ang mga bayadan. Okay. Pero so, gabos na income, kanya-kanyang saray. Mhm. So, nagigining mo niya na trend. Kumbaga, may mga pag-uulay daw ngunyan kuya na maski informal na pag-uulay, bako man so prenup na ururo. So, gareo, kita nga araw nga ni style ta. Kumbaga kasunduan sa nang verbal. Nagkakasundo sinda, may kasunduan sinda na mga untanan sa nangya mga bayadan. Mhm. Gasto nga sa harong, sa pagkaon, Mhm. sa mga bills, or kung ano pa man, o kung nagre-renta, gabos sinda, banga. Okay. Sabi digdi so definition Kuya Mike, they decide to split the bills down Mhm. or down the middle of allocate them in some other fair and equitable manner. Yan, equitable manner. Pag sinabing equitable, Equitable, so halimbawa ngaya, bako man so talagang 50% or 50% sa kada saro. Pag sinabing equitable, nakadepende duman so kung pirang income mo, basta may ambag. may ambag ka. Mhm. Pero nga, ikaw masaray kang kwarta mo man. Okay. O, So basta pag nag-abot ang bayadan, banga kitang duwa. Oho. Ngunyan, sa primero kuya magayon ining dako lang nagkagarayunan ka na araw kaning gawi. Kasi Iyo. syempre, lalo araw halimbawa kitang duwa. Pag tumag ang bulan, teka maintriga. Oh, Pero sana, bata ko kasi na kung may subilsan na. bill. Oo. Di ba? Oo. Ayos Ayos yan. nga so anapan ka ni Mrs. Hay nga so ang bag mo. Una na, Pagay oo. sa primero. Mhm. Ngunyan, ano ang mga issues na nagka-crop up na nagkakaigwa na kay problema sa magagom asin sa lawgang pamilya? Primero, nagkakaigwa ni kang so gari baga pag-uugali Oo. na kanya-kanya system. Iyo. So, ibis na selflessness ang mangyayari, nagkakaigwa ki selfishness. Imbis na selflessness, pag mag-agumbaga dapat, selfless. Mhm. Ngunyan, baliktad. Dahil ganing bill splitting, sabi ka mga eksperto, nagkakaigwa dialogo din pag-ugali na makasadiri. Kasi baga, yun na nga what's mine is mine, Mhm. yours is yours. Iyo, tapag abot sa punto na halimbawa nangyaring dai naka-withdraw si mister. Aha, Ay, tawanin na mo na ngayata. Dai ako naka-withdraw. aha. Dai ngaya akong cash on hand. Yan. Ay, dahil ngaya. Ako ngaya may uro na kitang duwa. Iya, nagkakaigwa Oo. para ngayakan madali. Oo, di ba? Man sa nangya ko. Dahil Nagmoto-moto na. Yan. Mapuo na dyan ang moto-moto. Yan. Ngunyan, pandemic time, dakul ang nawaran ki trabaho. Correct. Kung ang uro nindong mag-agum kang inot, marahi-rahay sa trabaho nindong duwa. Ngunyan, may nawaran. Mhm. Yun na ang issue digdi ngunyan nagdadarakul kuya May nagbuburulagan na dahil na nakakatao kang kabanga. Mhm. Kang sa pick-upod na bill is splitting. Correct. Hindi naman ki-income. di ngayon maghanap ka ng trabaho paano nga sa mga bills? Di ba? Correct. Kaya sa primero sana magayon. Kung Mhm. marahay ang source of income kang magagom, pang-ibabaw sana kuya ang kagayunan ka Mhm. when Kumbaga, you're happy, kapag igwa, pag igwa, happy ka mo. Yes. Pag day na, oops, barasulana. para sulana. Kasaysa Paano lang, nga res- sabi na nga? Resign ka na kaya. Oho. Di ba? Kaya saro ngunyan kuya sa nagkukontribuer kang itong sa pag-aadal na bulan-bulan may pag-iwalang magago. Mhm. Every payday is our day. So, day. Kung paano kung dahil man yaning payday? Oo. Di ba? Yes. Hanggang sa nabaw na, nagkapurutula na kang mga basic needs or basic amenities sa arong. Ilaw, kuryente, So mga kung ano pa man dyan, dahil imbis nga nagagasol pa nga ka mo, uring na uring, sana. hanggang sa dahil ng pambakal ki uring. Pudpud na nga dyan sa likod. So, ang tadigde, na instead na bill splitting, ang suggestion digde ka mga eksperto kuya right from the start, pag ika nagplano ka na palan kuya, sabi na, pag nagplano ka na magago, maro kay ate dyan, nagkaplano na yun magago, dapat ilag mo na sa sarili mo na, what's mine is yours, Mhm. and what's yours, it's up to you.
Pero man kaput. Selfless ba ka kita, di ba? Kuya, natami di tinaong mo sa diri mo. Dahil ka mag-expect na itatao man ito ka to suspag sa diri sa imo. Ang ugali tabaga digdi, especially sa Aha. Pilipinas, arog ka yan. Dahil ka mag-expect. Ang ugali ta digdi, Kuya Mike, Aha. dahil ta ako tinao ko sa imo gabos, Yan. itatao mo man sa ko gabos. Arog kita ka yan. Ano kita kaya? Pero sala May palan expectation. Sala palan ito. Yes, may crop up na naman na problema ko ito. Paano kung Dahil- ako man arog ka to? Dahil mamit so expectation mo. Yes. Unless otherwise, nag-urong talaga ka mo kimasinsin. Nag-agree ka mo May naman. agreement. Pero kung kita bilang sarong individual na may agom, Aha. dahil iniisi ni agom, ang iisipon ta palang dapat, kung ano ang sa kuya, Sa imo, kay agoman. kay agom, o sa Kay imo agoman. o sa kuya. Pero Oh. sa imo agom, Kung kay agom, bahala ka kung tawan mo ako. arog palan ka. Oh, di ba? So kaya palang Ah. dapat selfless. Oo. Doon nagkatulubaga ang Mm. setup. Ito, so, primero ka subago, bill splitting. Mhm. What's mine is mine. What's yours is yours. Mm-mm. So, pandua, so sabi mo, so sa kuya, sa imo, so sa imo, sa kuya. Mhm. O, ang pinaka-the-best na kuya ay na mindset. Ang sa kuya, sa imo agom. Ang sa imo agom, bahala ka kung tawan mo man ako. Yun. Taka hindi ka kada mag-expect. Dahil expectation. And Yes. the root can heartache is expectation. Correct. Pag So, dahil namit so expectation or dahil namit ni agom so expectation ta, aha. may kulog sa buot. Yan. Pero, expected yan, kuya eh. Maski ang araw ka ng gawi mo sa imong finances na titao mo, kumbaga sa tuya ngayon eh, Mm-mm. pag namumuot ang sarong tao, dahil may nag-aarog kisala, Correct. maarugan kang tama asin Yes, maray. yes. Kumbaga, eventually, So, maski dahil ka duman maski pala, Kuya Mike, mailing mo kung namuot man sa iyo. Yeah. Oo. Pero dahil ka mag-expect. Di ba? Pag dahil niya, alaka mo dyan, Oo. pag dahil niya ginibus sa imo, Aha. baka may pinaglalaanan, no? Oh, Di ba yeah. expect? Di ba? Hindi, dapat dahil kakiisip mo na arugaan, Oo, kuya. di kita- Nag-expect ka, mag-arugaan. May pinaglalaanan na sorpresa. Iyo pwede man. Basta in a positive Ah. way. Sa pag-aadal, kuya, between sa lalaki as in sa babae na mag-agom, ano man da natitao kang lalaki sa agom na babae, Mm-mm. ang bibalik ang babae, infinite ang multiplication. Ang sadit da kuya ang bibalikan sa imo, dakula, mas dakula kaysa sa tigtaw mo. Tas halaba. Ano ito? Infinite baga, Kuya Mike. Duro diretso. Duro-diretso Duro diretso. yan. Oh, kaya, Halabang panahon. kaya, kaya kita ng mga agom na lalaki, dahil kita magpara problema na suti ta na baka nga dahil na makabalik. Mhm. Kabaliktaran po yan. Maski dahil ka nag-expect, base sa mga pag-aadal, pag may tinaw kita sa agom na babae, Mhm. infinite ang balikay yan. Bibalik talaga. Oo. Yeah. Sabi, may nag-text kuya, sabi ni 8811, advantageous po yan na agreement on what's yours is mine, what's mine is yours, kung ika po ay sarong duwaya, Islam word po yan. Ano doon yung duwaya? Islam word na ining duwaya. Dahil ko aram mamini ka ning duwaya. Aram ko buaya. Oh. Sige, paki-enlighten us, tabi, sa nag-text. Kung ano Oo. po ang Dahil may aram itong duwaya. Manap kita kay Gigil. Sige na, Kuya Mike. Go ahead, Kuya Mike. Okay. So, ito nga rin ang tigsasabi ta kuya. Ade. Mhm. So, whatever is mine is yours. So, ito ang Mhm. pinakamagay na mindset. Correct. Pero don't expect. Ayun masana ang ano ta. Ngunyan, so panduwang issue sa mag-agom na nakakausa ki problema sa pag-ibahan ninda. Uning utang. Mhm. So, sa mga utang, kung minsan, base sa obserbasyon ta kuya ay sa nagpapakarasal, ang iba, nagpapakasal, malaog sa pag-aguman, Mhm. may utang. Yan. Kaya kulang nga so budget. Malon nga nga kita. Kulang pa nga so pang down payment ang nga sa reception. Mhm. So eventually, naglalaog sinda sa relasyon kang pag-aguman.
Kadakala na beses ang mga mag-aragom mo niya nagkakaigwana kay loan. Yes. So may utang sinda. Mm. So saro ini sa nagiging issue kang mag-aragom mo niyan kuya ita. Imbis na so pagpuunin da kang Mhm. magaguman sinda. Halimbawa nga nag-utang nga so lalaki. Yes. Tayo nga ang responsibilidad mo nga. Mm-mm. So pag mag-agum na sinda diit na sa nansweldo. So siyempre nata nga ta diiton nga ang tigi-intriga mo. So bago nga inutang ko bagang nga Mm. o di kumbaga may mga instances kuya na May question. napapanlingaw. Mhm. So go. Dati nga araw kaya kani. Ngunyan niya diit na. Diit na sana. So yan. Kumbaga, imbis na- nagaanap. Pag may utang kaya, Kuya Mike, imbis na pigsasabing magpuon sa puon, Mhm. maisip kita kan nakaagi kasi may kaipuhan kitang bayadan na utang. Mhm. So, dahil kita nakaka-move forward because of utang. Yes. Nakakagawa pigapod na financial baggage. Mhm. So, ining financial baggage na imbis na nagiging factor kaya kuya ay ang income kuminsan sa smooth man na pag-ibahan ka magagom lalo sa ito nga ni na pag may mga gagastusan na igwa na halimbawa may aki na so additional expenses na naman bagata mabakal ka ki gatas ki diaper apisar na halimbawa dahil pa kamong arong so pwedeng magrerenta ka mo Mhm. di ba? Kung may mga muyanindong bakalon, halimbawa nga dati dahil ka mong service, muyanindong mo bakal ki motorsiklo. So Mhm. another maulog ka na naman kato bulan-bulan. Mhm. So ining financial baggage na na pigtataramtangan na nagiging kausa kang problema ka magagom. Mhm. May iwasan ko tayo ni kuya kung sa puon pa sana ang mindset ka magagom. So bako masyadong padigarbo ang ang Kasal. kasal. Mhm. Buda, igwa man ki sarupang klase kuya na so sarong agom may utang dahil pigtaram sa agumon Mhm. na find out niya kang kasala sila. What's Sikreto. What's yours is yours. Oh, di ba? Paano yan? Utang mo Paano yan. Ha? Kapag araw ko yan, Kuya Mike, utang mo naman ito. Tas, bigyan po bakit ang conjugal? Conjugal property and conjugal liability. Ang asset, conjugal. Oo. Ang liability, Conjugal man daw. tayaw naman. Yaon na yan. Kung pangiling ko kaya yan, dahil mo naman yan mababalikan, takasal na ka mo. Mm. So, ang maray ka yan, so, Tabangan na sana. ano mo, Ang baga na sana lagod. Ang baga na sana. yan, kumbaga, baka nag-utang ito for dahil man ang ganun sa pagpreparar kang kasal ninyo. Dahil lang tigpaisisay mo kang O baka nagpakasal para mabayaran ng utang. dapat, ang advice na rin sa, dapat, aram. Iaram ko. O ikaw Itaram nga, mo. bago ka magpakasal, may utang ka sa Yes, iba. nating, ani, May utang ka ba? bago tayo magpakasal. So kung malaman mo, may sikreto ako. May utang ako. Sa bangko, May- malaki-laki siya. Ano ang gagayuna na itatara mo kung may utang ka? Mhm. Mahiling mo man duman sa agum mo na pigtaraman na kung ano ang reaksyon niya. Mm. O, di ba? Kung talagang para utang, kung talagang ang pagkamot baga dahil magkisukol. Yes. Maski yan may utang, kung talagang namot, papakasalan ka Mhm. kayan. Correct. Pero alagad kung amo mo talaga, pwede ka pa mag-atras. Mhm. Abo magbayad kang utang mo. Taba kayo maging factor kang pag-iwan, maging kausa kang pag-iwan, Lindo. Yes. Dapat na inaibayad sa arong. Oo. Dahil sa utang. Oo. Mm. So, nag-i-spark ini kuya na ining mga utang, nag-i-spark ini ki iriwal Mhm. na kung minsan nga igwa mag-isarong instances ito kasi bago so kasal, Oo. may utang day araw. Ngunya naman, igwa naman kisupantulo, may utang, kasal na, mag-agom na, Oo. daitig papaisi so agom. Ayun. Oo, mautang niya ako. Isikreto ko nga sana. Dahil ko pa ano ang plano mo? Tigsisikreto mo. Secret, yan ang secret nga ni. Kuya Ah? Mike, sekreto nga ni. Ang problema pag may nagdumanang nagsingil, maaaraman man sana. Nandyan ba si Michael? Di ba? Bayad utang Michael. Okay, babalik kita Kuya Mike sa iba pang mga bagay na pinag-iiriwalan kan mag-ago. Yes. Oras na ito, alas 2:36.
An oras hatod sa Indokang Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Doc Alternatibo para sa natural na lunas. Meron pa akong madalas gamiton itong magnesium ascorbate. Ito ay tumutulong upang bumaba ang blood pressure ng tao. Kagaya kong may hypertension. Kahit na hindi na ako nakakaramdam ng pagkahilo, ginagamit ko pa rin ang magnesium ascorbate. Kasi kung ang magnesium ascorbate nagpapababa ng BP, ang toro or sex solution ay nagpapasigla sa reproductive system ng mga kalalakihan. Ako po ay si Rolando Borja Bangkaso ng La Medalla Bao Camarines Sur. Ang Doc Alternatibo The Business Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Para sa karagdagang impormasyon, kumonekta lang sa 0967-583-1820. Doc Alternatibo para sa natural na lunas. Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin dai magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1,500 for 25 Mbps. Fiber X 2,500 for 75 Mbps. Fiber X 3,500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4,500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7,000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge IBIS for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Marahayon, pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat po ni Congressman Fernando Didi Cabredo, da kami. Iliw niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Dinubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo.
Sa paglaganap ng COVID-19, samot-sari din ang mga impormasyong kumakalat tungkol dito. Ngunit sa bawat like o share mo sa impormasyong hindi na patunayang tama ay maaaring ikapahamak ng iba. Tandaan, bago ibahagi ang iyong impormasyong nakalap, siguraduhin ito ay tama at totoo at ang pinagmulan ng impormasyon ay mapagkakatiwalaan. Maging responsable sa mga impormasyong ikinakalat. Ang pamamahagi ng tama at totoong impormasyon tungkol sa COVID-19 ay nagpapakita ng malasakit sa kapwa. Gumagaan ang inuman pag Sunlight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunmig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag Sunbig Light. drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kahit nasa trabaho si nanay, nandyan si Lola. Ibang klase talaga si Lola. Lahat gagawin para sa kanyang apo. Kung kailangang umalis ni nanay para magtrabaho, maaasahan si Lola para alagaan si baby. At nakapag-ipon na rin si nanay ng breast milk niya, kaya walang problema. Maibibigay ni Lola ang breast milk ni nanay kay baby sa unang 6 months. At breast milk kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Ya, bukas po ulit ha. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapataog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse. Lakas ng tama, pero di wasa. Drink responsibly. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A, asin Ate Jen. Public service muna kita mga tugang. Tinatawagan ng pansin sina Geraldine Ortega at Wilbert Ray, mga magulang ng batang si Christian Ortega, pati na ang iba pa niyang kamag-anakan. Si Christian ay iniwan ng kanyang ina sa Bicol Medical Center, Naga City noong February 18, 2016 na kinalaunan ay kanyang voluntaryong pinagkaloob sa gobyerno. Si Christian ay kasalukuyang nasa pangangalaga ng DSWD Reception and Study Center for Children mula pa po noong Marso 4, 2016. Mangyari lamang po na makipag-ugnayan sa DSWD RCC Nasisiligaw City at hanapin si Victoria C. Tagum o si Leia A. Daet o kaya ay tumawag sa mobile number 0919-5866-602.
Okay, sige, reaction muna kita. Dawaya po, ibig sabihin, lalaki may dawa o tulong legal wives. Oh, so reaction sa imo kanina Duwaya. po yun. Yes, duwaya. Dako palaan. Dako Sabi lang what's pa. yours. Oho. Kami po, pirmi kami nagiiwal ni Agom, ta pirmi wara kwarta. Aside sa daiman in babadjiton, bakulog sa payo kung sa in madisponer. Iyan sana. Very important, open communication sa mag-aragom. Usually, main issue ang kwarta sa relasyon, lalo na kung hinahanapan ka kung saan mo ginastos. Correct. Nangyayari talaga yan? Napasain nga sa kwarta mo. Oo. Diba? Okay. I'm 29 years old, ready to marry, financially stable, pero sabi kang ma'am ko, pihikan akong lalaki. But when always listening to you, always catch my attention. Oh, si Kuya Mike? Sige. Okay, 6'5" to pabati man kami sa Maoraro, pero may nagdadawog sa Indo poon Lunes hanggang Sabado. More power sa DCGB. Salamat. Okay, thank you. Sana kasi ang lalaki bako kuripot. Minsan maribok ang babae kung kulang man ang ipigtatao ni mister. Paano na pambakal gatas, bagas, isira, maray kung pareho may trabaho? Yan sana. Oh, So advantage man talaga kung may pareho may trabaho, Kuya Mike, Kuya A. Iyon ang nagiging bagangon yan. Kari bihira naman ang magagam na sarok sana ang may source of income. Sa panahon ngunyan dapat kaliwa kanan kita. Yes. Ang iba nga may mga sideline pa. May mga extra. Yes. Okay. The best way to be sure you and your spouse are on the same page with your joint finances is to talk about them regularly, honestly, and without judgment. Okay. Thank you po sa mga reaction. Okay. Ang naman Kuya Eta sa pag-uulayan last but not the least na nagiging issue ining sa personality kang kada sa mag-agom, personality kang lalaki o personality kang babaeng agom. Halimbawa, igwa kita pigapod na spender personality and saver personality. Kaya baga sa mag-agom minsan may naghahapot, sisay nga sa indang mas magastos. Di ba? Iyo. Dapat pala, sabi kang mga source na digde, bago na ka mong pakasal, isihon ni Nung Dua, sisay ang spender, sisay ang saver. Ikaw talagang mga suki kang online selling. Minsan may matuktok na sana sa Indo, may order pala. Yaon niya po si Sir Dado. Uning nga sabi na kalaprino. Oo. Diba? So ang ni Kuya dapat na ang kahalagan kanina dapat aramon tata. Kung ika-aram mo ika-spender, you should not be the one to handle the finances. Kumbaga, itao mo naman sa mas tatao. Wara dyan wara ki gender. Yes. Kung sisay ang makaput kan kwarta. Whether babae or lalaki. Oo. Bako na yung araw kang inot na pag magagum na ngaya, o dapat i-intriga mo ngaya sa babae ang sa imong Kung sa babae pala, luho so kamot. Diba? Ipatahi mo. Pag sinabing luang kamot, bakal na sa nakibakal. Yan. Dapat, there should be someone na nagko-control. Pag araw ka yan, napapag-ulayan naman. Tama itong comment kang sarotang listener na pag-ulayan nindong maray. So, dahil man, wara ki kakulugan sa buot na pag-uron, pero dahil mo pigbabaso. Kaya, sweetheart, alam ko, mahilig kang magpindot ng mga kuan. Ako na muna kasi hindi ako mahilig sa ganon. Wag-ulayan nindo. Kontrolon tangayang sa imong pagmamine. What's mine is yours, tandaan mo. Okay. Baka maubos na, what's mine, where are they? Kung minsan igwa pa kang power play, kung minsan igwa, saro pa na, pag sumay sweldo, iyo ang nagbubuot sa mga desisyon sa arong. Ako ngayon, sa kwarta ko ngayon. Yan. Diba? Sarap pa sa, maisuisip kang day, or mas giditang income, ditang income. So, isip ka to, ano mo nangyayang agum ko? Tamiling nga siya ang alanggaw ang income. Siya na mo yung magbuot. Yan. So, kaya tandaan nindo, sa pag nag-aguman na ka mo, first and foremost, pirmi, may pag-uulay ka mo. Correct. Yung sana ang bottom line ka communication. Maski sa na aspeto.
kung ano ang angay sa Indo. Kung angay sa Indo, kung ano ang pigigibo nindo ngunyan, ipanagos nindo. Yes. Pero alagad kung nagkakaigwa na kamo ki friction, may problema na nagaiwal na kamo perme. Alagad paluwa daw nindo ini mga suggestions. Correct. Yan na. Proper communication and constant communication. Yes. Basta igwang communication. Yan, gabos yan, communication. Makipag-communicate. Minsan kaya pag nag-iwal na dahil na nagtataram. Then nagaribo. Silensyo na. Ano? Silent war. Yeah. Diba? Okay? Oh, magayon ito. Financial plan. So, income rin bulan-bulan. Igwa ka mong plano kung pasarain ito. Correct. Okay. Magayon ito ko, Ate Jen. Nagpa-financial plan na ini. May plano na. May plano na. Sige. Sige, para sa ano ang bago, ang mga patapok na palang mga pamatos o kahon, pwede pa pala mapakinabangan mga partners. Paano man? Yan ang aramonta. Uy! May bago! Bago? Anong bago? Ata, may bago. Ano nga ning bago? Oni ang bago. Nag-transform sa pagiging pop style sculptures ang Japanese artist na si Haruki. Ginamit niya sa iyong talento sa pag-ibo ng mga pop style sculptures gamit ang mga empty packaging, arog kang cup noodles, Pringles, asin iba pang kahon o packaging na patapok na. Ang klasikang arte na sa iyang ginamit midbid sa apod na kirigami na ang gustong sabihon, the art of cutting paper. Yan ang ang bago. Kirigami. Kirigami, cutting paper. Susaro, origami, folding paper. Mahilig sila sa mga gami-gami. Oo. Basta bako lang polygamy. Kirigami o Pag muna origami. Itong kirigami, so, kung paano magigwa kay Kirida. Naku, dipisi yan kuya eh. Art of cutting paper. Yes. Mabakal kita ka yan sa mga mall. Mahal na ang mga arog ka na mga kawata na mga pang-display. Diba? Tama. Lingado yan. Kirigami. Art style. Yes. Buda imbis itapok ta na iyan, na makakadagdag pa sa basura sa palibot, pwede ta pa palan mag-ibo mapakinabangan. Upcycling diba? ang Yes. So tamang-taman ngunya na pandemya in kaso we are just inside our house. Diba? Or houses or homes. Yes. Why not na magkirigami kita? Nakul na oras ko niyan. Hoops, kirigami. Okay. Okay. Sige. Sige. Yan po ang kirigami ha. Kirigami. Umagayon. Oo. So, di ba may arong-arong pa? Hello muna kay John Paul Mendoza kang Tabaco City. Dahil nagluwas kay sa Kuya Mike. Subliong ko muna. Hello muna kay Heidi Medallion Buemia. Watching digdi sa Barangay 70 Legazpi City, si Javier Bonza, maray na hapon tabi from Taytay Rizal. And si Mier Estuye, maray na hapon po from Kupang, Muntinlupa. Okay? Yes. Bitaminang Pampamilya. All happy families are alike. Each unhappy family is unhappy in its own way by Leo Tolstoy. Pag ang pamilya palanda maugma, pararehoan sa ilang kaugmahan. Parehas ang ano kaya pag maugma sinda, alike sinda pag mga pero pag mga mamundo, unique ang pigkakamunduan nila. Iba-ibang rason. Correct. Iba-iba kuya ang kadipisilan ang nararanasan kang kada pamilya. Bako man parehas. Pag maugma, simple lang. Simple. Because we love each other. Yeah. You love your family. Yes. So happy families are alike. Unhappy is unhappy in its own way. Yes. So, mapamilya kita, ano ang gusto ta? Happy or unhappy? Happy lang. Happy lang. Okay. Sige! Sige. Si 3253 may concern sa tupada. Sige po, ilingunta po yan. Tupada. Oo. Okay. Anyway, yan na po presentasyon kang programa Usapang Pamilya. Ngunyan aldaw nin Sabado na kay Bata sa Lado Technical si Kuya Manny Tutanyas, si Ringman Aldon Richards. Ako po si Kuya A. And si Kuya Ma. Iniman po si Jenny Matthew Balyaran Mabalo sa imong pagantabay. Bye-bye.
sa indong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat! Ikaw ba ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 gaya ng ubo, sipon, lagnat o sakit ng ulo, pagdudumi, hirap sa paghinga o iba pa? Huwag nang hayaang lumala ang iyong sakit at makahawa ng iba. Agad na mag-quarantine o isolate at kumonsulta sa inyong doktor. Maaari ding makipag-ugnayan sa inyong barangay health emergency response teams para kayo ay mabigyan ng tamang medikal na atensyon. Pigilan ang pagkalat ng COVID-19. Kung nag-aalinlangan, tumawag sa inyong barangay health emergency response teams. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina. Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grande Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian: Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, at Jim's Grande Black. Jim's Grande Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grande Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grande Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated, ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan ka agad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro. Malangani naging buwang grupo, nagkaudisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma. Tangan ni dai magutong, ayaw kaunon, magtara na. Sangobion Iron Plus every
day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may simpa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse, lakas ng tama pero di wasa. Drink responsibly. Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mga mommy, daddy, lolo at lola, bakuna Wednesdays na. Kaya naman, tara na at magpabakuna. Ang ating mga bakuna ay siguradong subok na. Mahigit 4 na dekada nang ginagamit ang mga bakunang ating ipinapamahagi sa bansa. Ang mga ito rin ay siguradong ligtas at de kalidad. Dumaan ang mga ito sa masusing pagsusuri ng WHO at aprobado ng FDA. Epektibo at libre rin ang mga ito. Kaya naman, pumunta na sa pinakamalapit na health center para sa karagdagang impormasyon. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas. Mahal na mahal ako ng lola ko. Lagi ang tinuturuan si nanay maghanda ng masusustansya pagkain para sa akin. Sobrang enjoy kasama ang lola sa pagpapalaki kay baby. Si lola ang gagabay kay nanay kapag nagpapa-breastfeed siya kay baby sa unang 6 months. At nagpapa-breastfeed kasama ang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Kay lola huhugot ng lakas si nanay para tama at sapat ang gagawin niya para kay baby. Yan ang lola ko. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Mig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Mig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag San Mig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 3:06.
tanghali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Ipinahayag ng Food and Drug Administration o FDA na nasa edad 18 anyos sagod 30 anyos ang nauulakitan pamangiraray matapos matudukan nin 2 dose nin bakuna. Base sa ipinaluwas na datos kan FDA, nasa 80% ang mga nagaigwa pamangiraray nin COVID-19 apisar kan fully vaccinated na ang mga ini. Sinabi ni FDA Director General Eric Domingo na maski nabakunahan na kontra COVID-19, padagos na masunod sa mga ipinapautob na health protocols tanganing maiwasan ang paglakop kan virus sa nasyon. Pero di sa ruman na rason kung nata nangyayari ini, iyo ang kadaklan sa mga nasa edad na ini ang nagruruluwas si nagkakasalak sa iba pang mga individual. Apera ka na wara man na irehistrong nagagadan sa mga nakakompleto na nin bakuna sa nasabing edad, pero nindang maulakitan ang mga may edad, lalo na ang mga tao nga may comorbidity. Yan ang pangalas stress na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod.